Good day guys! Welcome muli sa Noah's Garage. So, sa video ito, mag-install tayo ng oil catch can para sa ating Hyundai Accent CRDI diesel engine. So sa nakarang mga videos natin, natunghayan ninyo kung paano linisin yung ating EGR assembly, yung fuel filter natin kung paano magpalit, at nag-upgrade din tayo ng ating air intake housing, no? Yung ating system ng air intake, pinalitan natin ng stainless tube at ng high performance cone type air filter. Okay, so nadagdagan ng performance, ng power ang ating engine. So sa video ito, mag-install tayo ng oil catch can. So bakit ba tayo mag-install ng oil catch can? So panoorin nyo yung aking video na nag-install tayo ng oil catch can sa ating Montero Sport. Pinaliwanag ko dun kung bakit, no? May in-depth explanation ako doon, pero sa maikli, kailangan natin ng oil catch can para tanggalin natin tong engine cover para makita nyo yung breather. Yan, para yung excess gas na may kasamang oil na nanggagaling sa combustion chamber lumalabas dito sa breather papunta dito sa turbo natin. So yung vapor na yon, yung gas vapor na yon, merong kasamang oil. So yung oil na yon hindi naman kailangan ng ating engine. So kailangan masala yun, no? Kaya kailangan natin ng oil catch can. Kaya sinasala yon para hindi masyadong madumihan yung ating air intake system, yung intake manifold, EGR, yung throttle body, etc. Okay? So para mas malinis yung system, mas nakakahinga ng maluwag ang ating engine. Kaya kailangan natin ng oil catch can. So dito natin ilalagay yung ating oil catch can. Yan, nakita nyo yung tornilyo dyan. So susuksok natin dyan. Maglalagay tayo dito ng hose. Ito yung breather. So dito yung outlet ng breather, pero inlet yan ng oil catch can. Kasi may inlet at outlet yung oil catch can na binili ko. So dito, outlet ng breather papunta sa inlet ng catch can, tapos yung outlet ng catch can papunta naman dito sa ating air intake tube, no? Yan, dito. Yan. Okay, so magbabago tayo ng tubo dyan, ano? May binili tayo na 5/8 size na fuel hose. Okay, pakita ko sa inyo oil catch can. Okay guys, so ito yung ating oil catch can. Ito yung fuel hose natin. Ang size niyan 5/8. Yan, medyo makapal siya. I mean, malaki yung diameter niya. Kung di ako nagkakamali, siguro mga 10 yan o 12, 13, ganyan yung diameter niya. Pero yung diameter ng ating breather kasi maliit lang, pero yung diameter ng tube natin dun sa air intake nasa 20. So kailangan natin langisan yan para masuksok natin mamaya, ano? Kasi ito yung 10mm na nut, kailangan natin yan mamaya. Ito yung ating oil catch can. So binili ko to online. So makakabili rin kayo nito sa link natin sa description tsaka sa website natin. Hanapin nyo lang oil catch can, okay, sa website ko para makabili kayo. So makita nyo meron siyang mga different connectors dito. Kung ang inyong sasakyan ay gasoline engine, akma yung maliliit lang na connector. Ayan, tatlo siya eh. Ayan, kita ko lang sa inyo, no? Ayan, so tatlong size siya, no? Ayan, so kung sa inyo ay gasoline engine, pwede na ito, itong maliit, or ito. Kung diesel naman, syempre dapat malaki yung butas. Pwedeng ito, pwede rin ito, no? So sa case natin, itong gagamit natin yung pinakamalaki. Okay, so makita nyo kompleto to, may mga o-ring pa, oh. Ayan, may mga o-ring siyang kasama, tapos may mga clamp din, at may extra na Allen bolt. Yung Allen bolt dito yan guys. Ayan, ito yung pinaka oil catch can natin. Ayan. So siguro pag nag-search kayo sa Lazada, sa Shopee, makikita nyo ito, itong style na ganito na catch can. Yung ibang ganito meron pang parang breather dito eh. So hindi yun ang binili ko kasi meron na mga reports na nakakasama yun sa engine. Kaya ganito lang, simple lang yung bibili ninyo. Yan, ito yung Allen bolt. Yan, so meron siyang Allen bolt na kasama na extra. Okay, so diroskas lang yan pag binuksan. Ang kagandahan nito, meron na siyang o-ring gasket. So hindi natin lalagyan ng teflon yan o kaya ng silicone gasket kasi may ano na siya, may o-ring rubber gasket na siya. So makita nyo meron siyang
parang ano dito, pang sala kasi sa yan, sa inlet. So pag pumapasok dito yung hangin na may kasamang oil, so masasala siya dito. Tapos dito yung outlet niya. Yan, kalagay dyan out. Meron namang nakalagay na ano, no, na label kung saan nyo ilalagay. Okay? So di dipstick siya. Ito yung dipstick niya para malaman nyo kung gaano kataas na yung oil. Okay? Itim nga lang siya. So dapat puti ito, no, para makita nyo kung gaano nakarami yung oil ninyo. Yun. So ito yung ating oil catch can. So pinakita ko sa inyo kanina yung ano, yung tornilyo, no. So ilalagay ko lang to doon. Susuksok ko to. Isa dito, dalawa kasi yung butas. So kahit isa lang diyan, masaksak lang natin, maikabit lang natin to. Okay na. Okay? Alright, so tapos na tayo guys, no, mag-install ng oil catch can. So makita nyo dyan, ito yung ating breather out papunta sa breather in ng oil catch can natin. In. Ang out naman niya, yan, nakaklap na yan ng maigpit. Ang out naman niya papunta dito sa ating turbo inlet. Okay, yan. So mga nakaklamp na yan, hindi rin siya tumatama dito sa heat shield ng turbo. So safe na safe siya. Okay, so secure na rin siya doon. Isa lang ang nut niya pero okay lang yan, matibay naman yan. Hindi na yan gumagalaw. Okay, yan, ayos. So turn on natin ang engine, tingnan natin kung may nagbago sa RPM niya. Alright, so okay na okay ang ating oil catch can, walang problema, no. So ganun lang guys, no, mag-install ng oil catch can sa Hyundai Accent CR-Di. Alright, so sana nagustuhan yung video nito, natuto sana kayo kahit papaano. Sana pakilike ang video na ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat, until next time.